Magandang umaga sa lahat ng kasali sa virtual press conference ng Philippine Statistics Authority para sa February 2021 inflation. Ako po si KM Mangilog, ang inyong host para sa press briefing na ito. Bago natin simulan ang inflation report, gusto naming ipahayag na ito ay naka-livestream sa PSA Facebook page. Updates are also tweeted on the PSA Twitter gamit ang hashtag PHCPI. Aking ikinagagalak na ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang nag-uulat hinggil sa paggalaw ng presyo ng mga bilihin sa Pilipinas noong nakalipas na Pebrero ngayong taon. Atin pong pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Pebrero 2021. Ang headline inflation, ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa, ay umakyat sa antas na 4.7% nitong Pebrero 2021. Ito ang pinakamataas na inflation na naitala simula noong Enero 2019. Noong Enero 2021, ang inflation ay naitala sa 4.2% at 2.6% naman noong Pebrero 2020. Ang average inflation para sa taong 2021 ay nasa antas na 4.5%. Ang pangunahing dahilan ng pag-angat ng inflation nitong Pebrero 2021 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay dahil sa pagtaas ng presyo ng karne, partikular ang baboy na may mas mataas na inflation sa antas na 20.7% mula sa 17.1% inflation noong Enero 2021. Ang isa pang dahilan ay ang pagtaas ng presyo ng isda, gaya ng dilis, sa antas na 5.1% mula sa 3.7% inflation noong Enero 2021. Nakaambag din ang bigas na may 0.5% inflation mula sa hindi paggalaw ng presyo noong Enero 2021. Ang pangalawang commodity group na nag-angat sa inflation nitong Pebrero 2021 ay ang transport. Ito ay bunga ng mas mabagal na pagbaba sa presyo ng petroleum and fuel products na may inflation na negative 2.0% nitong Pebrero 2021 mula sa negative 9.0% noong Enero 2021. Ang ikatlong pinanggalingan ng pagtaas ng inflation sa bansa ay ang mas mabilis na pag-angat ng presyo sa housing, water, electricity, gas, and other fuels. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagbaba ng presyo ng electricity na may inflation na negative 4.4% nitong Pebrero 2021 mula sa negative 5.9% noong Enero 2020. Nakaabang din ang pagtaas ng presyo ng LPG na may inflation na 2.5% nitong Pebrero 2021 mula sa pagbaba ng presyo sa antas na negative 0.5% noong Enero 2021. Pagdating naman sa contribution sa overall inflation nitong Pebrero 2021, ang pangunahing nag-ambag ay ang food and non-alcoholic beverages na siya ring pangunahing dahilan ng pag-angat ng antas ng inflation sa parehong buwan. Ang food and non-alcoholic beverages ay may inflation na 6.7% at 57.5% share sa pangkalatang inflation. Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Karne gaya ng baboy na may 20.7% inflation.
Gulay gaya ng repolyo na may 16.7% inflation at isda gaya ng dilis na may 5.1% inflation. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation ay ang transport na may 10.4% inflation at 18.8% share sa pangkalatang inflation. Ang mga malalaki ang contribution sa inflation ng transport ay ang mga sumusunod. Pamasahe sa tricycle, 46.6% inflation. Pamasahe sa jeep, 6.3% inflation. At pamasahe sa bus na may 4.6% inflation. Ang restaurant and miscellaneous goods and services ang ikatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Pebrero 2021. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 3.2% inflation at 9.0% share. Ang pangunahing nagambag sa inflation ng restaurant and miscellaneous goods and services nitong Pebrero 2021 ay ang mga sumusunod. Meals na may 3.2% inflation. Articles for personal hygiene, kagaya ng rubbing alcohol at toothpaste na may 2.8% inflation. At barbershop services na may 9.7% inflation. Sa mga commodity groups, ang nagtala ng mas mabilis na antas ng pagtaas ng presyo nitong Pebrero 2021 ay ang mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages, 6.7% inflation. Alcoholic beverages and tobacco na may 12.2% inflation. Housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 0.9% inflation. Health na may 2.9% inflation. Transport, 10.4% inflation. Communication, 0.3% inflation. At restaurant and miscellaneous goods and services na may 3.2% inflation. Mas mabagal na pagtaas naman ang naitala sa presyo ng housing, household equipment, furnishing, and routine maintenance of the house na may 2.4% inflation nitong Pebrero 2021. Nanatili naman sa kanya-kanyang antas ng inflation noong Enero 2021 ang mga sumusunod na commodity groups. Clothing and footwear na may 1.6% inflation, education na may 1.1% inflation, at recreation and culture na may negative 0.7% inflation. Sa National Capital Region, ang inflation nitong Pebrero 2021 ay bumagal sa antas na 4.1% mula sa 4.3% inflation noong Enero 2021. Noong Pebrero na nakarang taon, ang inflation sa National Capital Region ay nasa antas na 2.0%. Sa mga commodity groups sa National Capital Region, ang pangunahing dahilan ng pagbagal ng inflation ay ang food and non-alcoholic beverages na may 7.1% inflation. Ito ay mas mababa kaysa na italang inflation noong Enero 2021 na 8.3%. Pumangalawa naman ang furnishing, household equipment, and routine maintenance of the house na nagtala ng 3.1% inflation nitong Pebrero 2021 mula sa 4.4% inflation noong Enero 2021. Sumunod ang restaurant and miscellaneous goods and services na may inflation na 1.0% mula sa 1.1% inflation noong Enero 2021. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, mas mabagal ang antas ng pagtaas ng presyo ang naitala sa mga sumusunod. Mais na may 7.1% inflation. Other cereals, flour, cereal preparation, bread, pasta, and other bakery products na may 1.4% inflation. At karne tulad ng baboy na may 20.4% inflation. Oils and fats, 2.4% inflation. Prutas tulad ng ubas na may 5.7% inflation at gulay tulad ng bawang na may 13.8% inflation. Samantala, mas mabilis na pagtaas ng presyo naman ang naitala sa mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Bigas na may 2.9% inflation.
isda gaya ng tulingan na may 2.7% inflation, gatas, keso at itlog na may 0.9% inflation, and food products not elsewhere classified, partikular ang kalamansi na may 4.9% inflation. Nanatili naman sa 0.2% ang inflation ng sugar, jam, honey, chocolate, and confectionery na sharing na italang inflation noong Enero 2021. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang inflation sa buwan ng Pebrero 2021 ay tumaas sa 4.8%. Noong Enero 2021, ang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay naitala sa 4.2% at 2.8% naman noong Pebrero 2020. Ang pangunahing pinanggalingan ng mas mataas na inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region nitong Pebrero 2021 ay ang food and non-alcoholic beverages na may 6.6% inflation mula sa 5.7% inflation noong Enero 2021. Pumangalawa dito ang transport na nagtala ng 9.7% inflation mula sa 7.9% inflation noong Enero 2021. Sumunod naman ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 0.8% inflation mula sa 0.6% inflation noong Enero 2021. Sa mga pangkat ng pagkain sa lugar sa labas ng National Capital Region, tumaas sa 0.2% ang inflation ng bigas at 1.3% naman sa mais. Ang bigas at mais ay parehong nagpakita ng pagbaba ng presyo noong Enero 2021. Bukod dito, mas mabilis na pagtaas ng presyo ang naobserbahan sa mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Karne, kagaya ng baboy, na may 20.8% inflation. Isda tulad ng dilis na may 5.6% inflation. Oils and fats, 3.4% inflation. At food products not elsewhere classified, partikular ang kalamansi at luya na may 4.5% inflation. Samantala, ang mga pangkat ng pagkain sa lugar sa labas ng National Capital Region na nagpakita ng pagtaas ng presyo ngunit sa mas mabagal na antas ay ang mga sumusunod. Other cereals, flour, cereal preparation, bread, pasta, and other bakery products na may 2.0% inflation, gatas, keso at itlog na may 1.9% inflation, prutas, partikular ang mansanas na may 7.8% inflation, gulay, gaya ng bawang at sibuyas na may 17.3% inflation, at sugar, jam, honey, chocolate, and confectionery na may 0.2% inflation. Katulad noong Enero 2021, ang Region 2 o Cagayan Valley pa rin ang siyang may pinakamataas na inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong Pebrero 2021. Ito ay may 7.9% inflation nitong Pebrero 2021 mula sa 8.0% inflation noong Enero 2021. Samantala, ang pinakamababang inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region ay naitala sa Region 7 or Central Visayas na may 1.0% inflation nitong Pebrero 2021 mula sa 0.6% inflation noong Enero 2021. Kung iambing ang inflation ng mga riyon sa labas ng National Capital Region noong Enero 2021 at Pebrero 2021, 15 ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong Pebrero 2021. Ito ay ang mga riyon na may kulay orange na makikita sa screen. Samantala, ang Region 2 o Cagayan Valley naman ang nag-iisang riyon na nagtala ng mas mababang inflation nitong Pebrero 2021 kumpara noong Enero 2021. Sa bottom 30% income households, tumaas sa 5.5% ang inflation
nitong Pebrero 2021. Ito ang pinakamataas na inflation sa grupong ito simula noong Enero 2019. Noong Enero 2021, ang inflation sa bottom 30% income households ay naitala sa 4.9% at ito ay 2.1% naman noong Pebrero 2020. Ang food and non-alcoholic beverages na may 5.6% inflation ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng antas ng inflation sa bottom 30% income households nitong Pebrero 2021. Sumunod dito ang restaurant and miscellaneous goods and services na may 4.1% inflation at transport na may 19.2% inflation. Ang monthly data ng inflation para sa all-income households at para sa bottom 30% income households ay matatagpuan sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari itong ma-access sa mga links na naka-flash sa screen o sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na nasa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa para sa buwan ng Pebrero 2021. Ang Philippine Statistics Authority ay lubos na nagagalak sa inyong paglahok sa online press conference tungkol sa inflation sa bansa. Salamat at magandang umaga. Maraming salamat, Undersecretary Mata, para sa ulat ng February 2021 Inflation Report. Bago natin simulan ng question and answer segment, we are pleased to welcome the press and media partners na kasama sa press briefing na ito sa pamamagitan ng online video conferencing. Aming ipapadala through email ang inyong mga press kits. Para sa mga nais magtanong, pakigamit po ang raise hand feature o magpadala ng katanungan via chat box. Kapag kayo ay natawag upang magtanong, pakisabi ang inyong pangalan at organisasyong kinabibilangan. Ngayon po ay handa na tayo sa question and answer segment. We have our first question from Sir Ben Rivera. Hi sir, magandang umaga po, NS Mapa. Sir, Good morning. Hi sir, yun, buti narinig ako. Sir, yun pong meat, pas bumilis pa nga yung pagtaas ng presyo ng February. Pero sir, di ba nag-impose na ng price ceiling sa chicken and pork, at least in Metro Manila, since last month. Sir, pwede ba nating makita kung may impact yun kahit pa paano kung sa Metro, kung pwedeng hiwalay matyani yung Metro Manila prices? Or saka gaano po ba kalaki sir yung contribution ng Metro Manila prices sa national na parang hindi naman walang impact masyado if we see the headline national numbers, mas tumaas pa yung meat prices sir. So yun sir, kung pwedeng mahimay yung Metro Manila saka meat in February when we had the price cap. Thank you sir. Okay, thank you very much for your question. First, I'd like to answer dito sa meat. Nakita namin and na-i-report din na yung inflation sa meat sa NCR ay bumaba. So in particular, yung average price ng 1 kilogram pork meat with bones sa National Capital Region ay bumaba sa 11.6%. So negative 11.6% ang inflation niya. Ito ay bumaba ng average of 299 pesos per kilo noong February versus the average of 338 pesos per kilo noong January. So nakita talaga natin na sa Metro Manila, National Capital Region, bumaba yung price of pork. Likewise, yung average price ng 1 kilogram of pork pure meat ay bumaba rin. Noong February 2021, ito ay nasa average ng 323 pesos mula sa January price na 368 pesos. Which is a drop of minus 12.2%. So what we're seeing ay bumaba talaga yung price of pork in particular sa Metro Manila. However, doon naman sa areas outside Metro Manila ay tumaas ang presyo ng pork, no? So noong January, for areas outside the National Capital Region,
Yung price ng pork with bones ay nasa 264 pesos lamang. Ito ay tumaas sa 281 pesos sa February, no? Or yung increase niya ay 6.2%. Yung pure meat naman for areas outside the National Capital Region, ito ay mga nasa 300 pesos average noong January at tumaas ito slightly ng 317 pesos per kilo noong February. So while there was a drop in the price of pork in NCR, we saw also an increase of the same product for areas outside the National Capital Region. Kaya nakikita natin na tumaas din ang ating inflation, particularly contributed by this particular commodity. Now, in general, nakita rin namin na there are 7 commodity groups kung saan tumaas ang inflation itong month ng February, no? So out of the 11 commodity groups that we are tracking, 7 of that saw an increase for the month of February. And of course, ang malaki rito ay yung food and non-alcoholic beverages, transport, among others. So in general, we are seeing a more commodity groups showing increases in the prices. Thank you. Sir, quickly to follow up po. So we were saying, sir, na month on month, sir, we're seeing in Metro Manila decline in the prices of pork and meat because we have the price cap. Pero sir, yung pong mga ano naman po, yung tumataas po na other commodity groups, ano naman po yung reasons for this? Are these also supply related, sir? Thank you. One is that we are seeing a increase in prices of petroleum products. So more likely ito ay impact dito sa increasing prices ng petroleum, no? Ang una diyan yung transport na may 10.4% inflation, basically contributed due to the increases month on month ng petroleum lubricants for personal transport system. Pumangalawa dito yung housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 0.9% inflation. Ito naman ay isa sa mga nag-contribute ay yung LPG na may 2.5% inflation nitong February mula sa negative 0.5% inflation noong January. So itong mga products na to na petroleum related ay tumaas noong February. Thank you very much po, sir. Thank you very much, Yusek Tamas. Meron po tayong susunod na katanungan mula kay Kai Ordinario ng Business Mirror. Hi sir, good morning po. Good morning, Kai. Opo. Sir, question lang doon sa pork prices. Month on month yung binigay ninyo, yung year-on-year rate po ba? At saka, Okay. sir, yung sa ano na rin, sa fish prices pa, ano na lang. Fish prices, pati yung sa rice. Okay, yung pork muna ha. Yes, sir. Okay, yung pork muna, for areas outside the National Capital Region, so in our basket, we are tracking 2 particular pork products, no? Yung fresh pork, pure meat. Noong February 2020, ito ay nasa 208 pesos per kilo. This is National Capital Region. At noong February 2021, yung average price niya ay nasa 323 pesos per kilo. So year on year, tumaas siya ng mga 55.2%. For areas outside the National Capital Region, February 2020, last year, ito ay nasa 207 pesos per kilo average. Ngayon ay nasa 317 pesos per kilo average. Will say ngayon, February 2021, o nagkaroon ng year-on-year na mga 53%. For fresh pork, meat with bones, February 2020, ito ay nasa 202 pesos per kilo. At ngayon ay nasa 298 pesos per kilo sa National Capital Region o tumaas ng 48%. For areas outside the National Capital Region, February 2020, ito ay nasa 181 pesos per kilo average. At ngayon ay nasa 280 pesos per kilo average or nasa 55% increase year on year. So yan ang story for prices of meat, particularly pork, kasi siya yung
commodity na nakita namin nagtaas yung presyo sa areas outside the National Capital Region and at the NCR. Now for fish naman, yung ating trend dito ngayon ay nasa 5.1% inflation as reported. Ito ay tumaas simula noong December 2020, 3.1, 3.3 and then 5.1. So fish increase versus, for example, December 2020 and January 2021. Thank you. Maraming salamat, Yusek Dennis. Ang susunod na tanong ay mula kay Sir Warren De Guzman of ABS-CBN News. Sir Warren, please. Good morning, Yusek. Good morning, Warren. From a statistician's point of view po, yung nangyari po sa yung effect ng price cap in NCR and then the inflation decelerating for meat in NCR and then inflation accelerating for meat outside NCR. Yun ba talaga yung what was to be expected? And could you comment po kung ano talaga yung magiging impact kung yung price cap ay isang lokal lang ang ine-enforce imbis na nationwide or something to that effect? Could you explain kung ano talaga dahilan yung price cap ba talaga ang dahilan kung bakit tumaas ang price ng pork meat outside NCR? Ang nakita namin dito, sabi ko nga, bumaba yung presyo ng pork sa National Capital Region because of the price cap. At ang resulta naman dito na babalidate namin sa datos ay tumaas siya sa mga areas outside Metro Manila. So ang nakikita namin, ito ay nagkaroon ng yung supply siguro dahil galing sa areas outside the National Capital Region, and of course when the supply was reduced, ito ay nagkaroon din ng impact doon sa pagtaas ng presyo. So yun ang nakita namin sa February kung saan bumaba ang presyo, average price, o in particular pork sa National Capital Region, kaya bumaba yung pork inflation na nag-contribute doon sa pagbaba rin ng overall food inflation. Pero ang impact niya na napakita sa datos ay ito ay nag-create ng pagtaas naman sa areas outside Metro Manila. Now, ito ngayon ay binabalidate namin uli kung continuous yung trend niya sa buwan ng March. We already had our first round of data collection. At sa susunod na linggo ay magkakaroon kami ng second round of data collection. At after that, ma-firm up na natin yung mga datos kung ito ba ay trend na related to or similar to the prices that we saw in February. Thank you. Just as a follow-up lang, Yusek. Kumbaga, yung tinatanong ko po is, if efficient solution ba po yung yung price cap to solve the rising inflation of meat? At this point, I cannot say. What we're seeing is that because we're looking at the data, Warren, the facts from the February round is stating that prices of pork in Metro Manila went down, but prices of pork in areas outside Metro Manila went up. Okay, thank you. Okay. Thank you so much, Yusek Dennis and Sir Warren. Meron pa po bang katanungan? If there are no more questions, we would like to thank all our press and media partners for joining us in the February 2021 Inflation Press Briefing. Sana'y patuloy ninyo kaming suportahan. Lahat kayo ay inaanyayahan naming makilahok sa pag-uulat ng January 2021 Labor Force Survey Press Briefing sa darating na ika-9 ng Marso. Muli, ako si KM Mangilog ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat.